May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hear the music of the heart. Let all music take you there. The star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. Narito na ang mga nagpapagang balita. Lalaking natabunan ng lupa sa Itogon, Benguet, nahanap na. Misis nito, nakita na rin. Record high new cases ng COVID-19 sa Dagupan City na itala. House-to-house vaccination para sa mga senior citizen, puspusan pa rin sa Abra. Bahay sa Tarlac City, tinupok ng apoy. Mga kabarangay, kapit-bisig para matulungan ang mga nasunugan. At senior high school students, wagi sa International Film Festival. Live from the studio of RNG Luzon, this is Luzon Headlines. Nahanap na ng mga rescuer ang lalaking natabunan sa Itogon, Benguet. Nakita na rin pero hindi pa mailabas sa guho ang misis nito. Nagbabalita si Charles Limon. Sa ikatlong araw ng search and retrieval operation sa mag-asawang natabunan sa Antamok, Itogon, Benguet, alas 2:20 ng hapon kanina, nahanap na ang isa sa mga biktima. Natagpuan mula sa kumpol ng mga bato ang bangkay ni Nestor Talangkag. Pinaniniwala ang sinubukan nitong magtago. Siyempre, nagsitida nga yun dyan. Nagtistida nga gagawa, isang mga kadyan. Nakita na ng mga rescuers ang kinaroroonan ng misis ni Nestor. Pero hindi pa nailalabas ang bangkay nito. Dahil kasi sa mga pag-uulan sa lugar sa Ground Zero, itinigil muna ang paghuhukay. At dahil higid na, nakita dapat tayo ng gabot sa matras bebeta tao. So nakita tayo bukasin Ay, nakita na yung babae. Nakita na rin butot ni babae. So nagkuamot sir kami, nagtuloy. So matras rescue worker. Nagpapasalamat naman ang pamilya at pamalang bayan ng Itogon sa pagdating ng karagdagang backhoe mula sa DPWH. Napabilis kasi ang paghukay sa guho. At dati may nga po iti kalman, iti alas 3, may nga po iti DPWH, nga gusto nga sumangpet. Within 20 minutes nga nagtrabaho, nagturo tinapitsay, so nga as usual, matras kami manin. Umaasa ang mga rescuers na tumila na ang ulan sa lugar upang mailabas na mula sa guho si Maureen at matapos ang naturang operasyon. Dahil yun. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Naitala na ang pinakamataas na kaso ng COVID-19 sa Dagupan City, Pangasinan. Hawaan sa pamilya at sa trabaho ang nakikitang dahilan. Ang buong detalye sa report ni Irish Kawile. Naitala noong Martes ang 45 new COVID-19 case sa lungsod ng Dagupan. Ito na ang pinakamataas na bilang ng bagong kaso ngayong taon. Nalagpasan nito ang pinakamataas na bilang ng bagong kaso na naitala noong nakaraang linggo. Dahil dito, pumalo na sa 300 ang bilang ng aktibong kaso ng COVID sa lungsod. Sa investigasyon ng COVID-19 Task Force,
Ang biglaang paglobo ng kaso ay dahil umano sa hawaan sa trabaho at pamilya. 8 po dito ay medical frontliners natin na nagtatrabaho sa iba't ibang hospital sa syudad. Highly exposed po ang ating mga medical frontliners at sila po ay susceptible talaga na ma-infect po ng COVID-19. Yung pong 17 cases po natin, na-discover po natin are workplace infections o yung pong nagkahawaan sa kanilang pinagtatrabahuan. Ibig sabihin po na ang mga business establishments na siguro po may kakulangan sa ventilation or yung pong nagsishare po ng meals, ito po ang nagiging sanhi ng workplace infection. Yung pong 21 na natitirang kaso, ito naman po yung mga na-contact trace ng syudad from the index cases na naitala natin today. Sa madaling salita, yung pong mga workplace infections lead to household infections. Siguro po, nagkakahawaan po sa workplace at hindi alam na positibo at pag-uwi na ibibigay sa kanilang mga mahal na buhay. Barangay Pantal ang may pinakamataas na bilang ng aktibong kaso na 39. Sinundan ng Barangay Bunuan Gazette na 35, Barangay Mayombo na may 32, at Barangay Karanglaan na may 28. 5 sa 31 barangay naman ng Dagupan ang may 0 active cases. Ang Barangay Pantal, doble paghihigpit dahil sa pagtaas ng kaso. Yung may executive order na pinirmahan ng ating mayor na dapat sundin at ipatupad po sa ating mga sa barangay. Yung sa curfew, yung wearing of face mask, face shield, tsaka social distance, tsaka mask gathering po. Umiikot po kami at pagkasama ang kapulisan po na chine-check po talaga kung sinusunod po nila yung health protocol. Isa raw sa mga problema nila ay ang maling pagsusot ng face mask ng ilang residente. Marami ng violators po, ma'am, kasi kailangan po natin report po din yan. So may mga nahuli kami, marami pa rin pasaway na ang face mask is nasa liig. Hindi masyadong Kaya yun ang nahuhuli, yung mga yung nasa liig. May face mask nga sila kaso nasa liig po. Kaya yun ang inuhuli namin. Unang-una pinapagsabihan namin sila yung magiging first warning po. Then second warning, pag nahuli sila uli, yun, magkakaroon ng community with penalty. And then sa susunod na talagang pangatlo na niya, talagang may penalty pong 1,000 po. Kagabi, nasa 27 curfew violators ang nahuli ng Dagupan Police, Market Marshals at Poso. Dinala sila sa City Plaza upang makinig sa lecture tungkol sa mga alituntunin sa lungsod. Binigyan din sila ng warning. Kung titingnan po natin ang datos sa Indonesia at India, nung kumalat po ang Delta, talagang ang taas po ng panibagong kaso nila. So kinakailangan po talaga na mag-ingat tayo, lalo na sa panahong ito. Hinihikayat ko po kayong lahat na sumunod sa public health protocols. Hindi po ngayon oras para maging careless o maging complacent. Kailangan po magkaisa tayo lahat para mas maganda ang haharapin ng ating syudad. Dahil dito, inihahanda na ng lungsod ang mga karagdagang quarantine facility sakali mang magtuloy-tuloy ang pagtaas ng kaso ng COVID sa lungsod. Personal na binisita ni City Administrator Vladimir Mata ang isolated school building na ito sa Bunuan Bukid. Patuloy lang po natin pinapalakas ang ating City Health Office para makapagbigay ng karagdagang serbisyo for our COVID-19 patients. Nag-i-stockpile na po kami ng oxygen tanks para kung kakailanganin sa mga quarantine facilities. Nag-hire po tayo ng mga bagong nurses para mapabilis po ang ating vaccination program, pati na rin po yung mga i-assign sa quarantine facilities natin. Umikot din ang mga kawani ng Public Order and Safety Office sa mga establishmento sa lungsod upang masiguro na sumusunod sila sa health and safety protocols ng syudad. May panawagan naman ang pamahalaan. Sana makiisa sila at makitulungan at sumunod sa mga batas para din sa kinabukasan at para sa mga mahal namin sa buhay, yung mga mahal nila sa buhay, kapitbahay, tsaka buong barangay po. Yun ang nilin po namin yung pakikiisa. Makiisa ko sila sa layunin na malabanan yung COVID at sumunod sa mga batas po. Irish Kawili para sa Luzon Headlines. Huling umarangkada ang aggressive community testing sa lungsod ng Baguio.
Ang detalye ng balitang yan ihahatid ni Charles Limon. Muling umarangkada ngayong araw ang aggressive community testing ng pamalang lungsod. Isa sa mga pumila, si Mang Erwin. Ang work ko, taxi driver ako. So, I need to know also kung, I'm safe. Kaya, nagpa-swab na rin ako. Para maging ligtas po kayo ay Oo, tsaka malaman mo. Fully vaccinated na si Mang Erwin pero ayon sa kanya, hindi pa rin siya kampante. There's nothing to lose naman di ba? Kasi you will, kahit nga may breakthrough infections naman ngayon. Lahat naman ng klase ng vaccines, tinatamaan din ngayon kung may breakthrough. Lalo na yung recent Delta variant. Kahit fully vaccinated ka, pwede ka pa rin ma-infect. Sa unang araw ng community aggressive testing, hindi gaanong kadami ang mga pumila. Ayon sa Bureau of Fire Protection na nangunguna sa mga community testing sa bansa, napansin nila ang pag-unti ng mga dumadalo sa mga aggressive community testing. Isa sa mga dahilan nito ang pagiging kampante ng mga nabakunahan ng COVID-19 vaccine. Kaya sa ngayon, medyo maliit pa lang ang bilang. Lalo, even yung last time kasi na nagkanta kami ng swabbing dito, medyo hindi na siya ganun kadami. Unlike before na talagang dinudumog tayo, siguro naman aware kayo nun. So ngayon kasi medyo naging relax na yung mga tao, hindi na sila masyadong nag-ano sa swabbing. Mas priority kasi nila ngayon ang vaccination. Aniya, kailangan pa rin ang testing para agad malaman ang bilis ng pagdami ng COVID-19 case. Akala nila pag nabakunahan na sila ay safe na sila. Ang epekto kasi ng bakuna sa atin is ilalayo lang tayo sa mas grabeng effect ng COVID if ever man na nahawaan tayo. Lalo ngayon na meron tayong binabantayang Delta variant. So hindi natin alam kung gano'n na ba siya kalawak or kadami ang na-infect since ito ay mas mabilis ang contamination nito. Paglilinaw din ng DOH, hindi ibig sabihin na kapag nabakunahan na ang isang tao ay hindi na ito kakapitan ng COVID. Dahil dito, inaanyayahan ng pamalang lungsod ang publiko, lalo na ang mga tinatawag na economic frontliners na makiisa sa aggressive community testing mula Agosto 19 hanggang sa Agosto 21. Aabot sa 3,000 katao lang ang isa sa ilalim sa swab test. Samantala, kinumpirma ng pamalang lungsod ng Baguio ang ikalawang kaso ng Delta variant sa lungsod. Ang pasyente ay 34 na taong gulang na lalaki. Dumating ito sa bansa noong July 18. Sumailalim ito ng 10 araw na quarantine bago umakyat sa lungsod noong August 4 at nag-home isolation ng 7 araw. Nagsasagawa na ang pamalang lungsod ng contact tracing sa ikalawang kaso lalo na sa bus na sinakyan nito paakyat at ang taxi na sinakyan nito papauwi. Tuloy-tuloy naman ang pagtukoy sa mga close contact ng unang kaso ng Delta variant sa lungsod. Mula sa 142 na individual na na-contact trace, tinatayang 86 ang posibleng nahawaan ng Delta variant. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Samantala, pasadahan na natin ang mga maiinit na balita sa Benguet at sa lalawigan ng Abra. Ang buong detalye sa report ni Irish Kawile. Isinasagawa na rin ang aggressive community testing sa bayan ng Lagayan, Abra. Bahagi pa rin ito ng hakbang para mapigilan ang pagkalat ng COVID-19 sa nasabing bayan. Sa kaparehong bayan, isinailalim naman sa MECQ ang Baypulot at Sitio Colyago, Kalambat, Lukgay at Colyago proper mula August 12 hanggang August 22, 2021. Mananatili naman sa ECQ ang poblasyon at Sitio Baybayatin hanggang August 22, 2021. Base sa pinakahuling tala, ang bayan ng Lagayan ay may 35 COVID-19 active cases.
Sa Bangged, Abra, mula sa 4,404 senior citizen na nabakunahan kontra COVID-19, aabot na sa 3,669 ang fully vaccinated. At para mas mapabilis pa ang vaccination rollout sa bayan ng Bangged, isinasagawa na ang house-to-house vaccination. Prioridad ang mga senior citizen na wala ng kakayahan para lumabas ng bahay. Sa lalawigan ng Benguet, mahigpit pa rin ang pagbabantay sa mga border checkpoint. Alinsunod pa rin ito sa kautusan ni Governor Melchor Diclas na kailangan ay magpakita ng negative RT-PCR test o full vaccination card sa checkpoint ang sinumang papasok sa Benguet. Naglabas na rin ng memorandum ang gobernador noong August 13 na nagbabawal sa paglilipat ng mga pasyente mula sa isang ospital papunta sa mga ospital ng Benguet nang walang karampatang koordinasyon. Ito ay sa harap ng napansing pagtaas ng hospital admission sa mga ospital sa lalawigan. Naniniwala ang gobernador na malaki ang maitutulong nito para mapigilan ang pagkalat ng COVID-19 sa lalawigan. Irish Kawili para sa Luzon Headlines. Susunod, bahay tinupok ng apoy sa Tarlac City. Mga kabarangay, kapit-bisig para matulungan ang mga nasunugan. Yan at iba pang balita sa pagbabalik ng Luzon Headlines. Only barbecue, only grill, only side dishes, only additional dishes with only charcoal barbecue. Indulge and choose from our 8 types of meat. Beef samgyeopsal, pork samgyeopsal, spicy samgyeopsal, tender flavorful moksel, pork barbecue, spicy chicken, and chicken barbecue. Don't limit those cravings and go all out with more than 20 additional dishes. From ramyun, soy sauce chicken, fried chicken, dumplings, kimali, tteokbokki, chop suey, spaghetti, macaroni salad, kimbap, vegetable salad, cookies, doenjang soup, egg soup, sweet and sour pork, and many more to satisfy your appetite. Top your foodie experience with unlimited side dishes to choose from with a variety of vegetables, finger foods, noodles, spices, and many more. Best experience with family and friends. Treat yourself and visit us now at Samgyup Pocha, located at number 2 Leonard Wood Road, Manuel A. Rojas, Baguio City. Open from 11 a.m. to 10 p.m. Redefine Unlimited. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation.
narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ang ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check ding mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Paulinimel! Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Paulinimel, ginhaway, garantisado. Paulinimel, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Tinupok ng apoy ang isang bahay sa San Rafael, Tarlac City. Kapit-bisig ang mga kabarangay para matulungan ang mga nasunugan. Magbabalita si Mary Joy Alvarez. Tinupok ng apoy ang bahay ng pamilya Tiglaw bandang alas 9 ng umaga kahapon sa sitio sa Pangbulo, Barangay San Rafael, Tarlac City. 9 o 9:30 po, madam. Wala ang mga may-ari nang mangyari ang sunog. Nung pag-alis po ng asawa ko po, nagtrabaho na po siya tapos nakita na lang po nila yung may kwan na po. Hindi po talaga namin exact alam kung saan po talaga nanggaling yung o pinagmulan ng kwan kasi wala na pong tao sa bahay. Tanging damit na suot-suot lamang niya ng araw na iyon ang kanyang naisalba. Yun lang po, short ko lang eh. Nagtatrabaho ako kasi madam, kaya ganun po nangyari. Tumagal ng higit 1 oras ang sunog at naapula ito sa tulong ng kanilang mga kabarangay. Tulong-tulong na lang po kasi po malapit po kami sa may Fiesta Community. Bali may nakakita lang po na nagtatrabaho. Then po, bali silang lahat na lang po yung bali pumunta po doon para po tumulong po. Ayon naman sa Bamban Fire Station, wala raw nakapag-report ng insidente sa kanilang opisina. Wala namang nasaktan sa sunog at wala ring ibang nadamay. Kasalukuyan namang nakikitira ang mga mag-anak sa bahay ng kanilang kapatid. Bali sa nanay ko po. Sa bahay po ng kapatid namin na ang nakatira po kasi yung nanay at tatay ko. Patuloy naman ang pagbuhos ng tulong sa pamilya simula nang maipost ni Susana Valera at ng Kaisa San Rafael sa social media ang nangyari sa kanila. May barangay hall lang po or sa may Northern Hills Elementary School po, malapit po kami dito sa may Northern Hills Elementary School po. Hanapin lang po ang JO doon na si Arnel de Guzman at Edgardo Valera po. Malapit lang po dito sa amin ng elementary school ng Northern Hills. Mary Joy Alvarez para sa Luzon Headlines. A known artist, si Sunshine Cruz, naglagay ng family picture sa kanyang FB page. At unfortunately sa mga kababayan na nag-comment, some of the comments were misogynistic or comments which were strongly prejudiced against yung kanyang mga anak na who were obviously attractive as their mother. Bawal po ito, no? Under Section 12 of Republic Act 11313, otherwise known as the Safe Spaces Act, ang gender-based online sexual harassment. Gender-based, meaning you are attacking people based on sex, women, male, LGBTQ+, no? So, pag ikaw ay nag-comment ng lewd comment against a woman
this is a violation of the Safe Spaces Act. So ano yung mga pwedeng gawin mo dito under this law? You intimidate people, you have misogynistic comments, prejudice against women, meron kang psychological comment, homophobic comments, kahit nag-private message ka, kahit na nag-cyberstalk ka, you can be liable under this law. And kasi yung unwanted comments, you do not appreciate yung picture mismo, but you tend to comment on the sexuality of the person in the post. Pwede kang, aside from cybercrime violation, pwede ka ring makasuhan dito. And hindi joking thing yung kanyang penalty. Ang penalty po nito ay 100,000 pesos up to 500,000 pesos fine, and of course imprisonment of prison correctional, minimum of 6 years and 1 day, ang penalty niyan. So marami ka pang ibang kaso, pwedeng cyber libel, cyber crime violation, and this is another crime that can be filed against the person. Safe Spaces Act or violation of Republic Act 11313. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Susunod, mga senior high school students sa Alamino City, Pangasinan, wagi sa International Film Festival. Ang kwento sa pagbabalik ng Luzon Headlines. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Paulinimen! Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Paulinimen, ginhaway, garantisado. Paulinimen, isang pahig ka lang. Dahil walang out sa Pau! The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugula, La Union, or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. Video Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at mayroon lang pong sasagot sa inyo. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA
or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Wagi ang grupo ng mga senior high school students sa Alamino City, Pangasinan sa isang International Film Festival. Ang kwento hatid ni Christine Flores. Sa bawat lakbay, unti-unting dumadaloy ang kaisipang Mula sa halos 250 film entry ng mahigit 50 bansa, ang pelikulang sakdo ang nakakuha ng grand prize sa katatapos na Let's Talk About Water o LTAW International Film Festival. Mga senior high school students mula sa Alamino City National High School ang nasa likod ng pelikulang ito. Nakita lang daw nila sa kanilang newsfeed ang anunsyo tungkol sa kompetisyon at naglakas loob silang sumama. Napakasaya po ng aming team na nagbigay karangalan sa ating bansa. Di po namin inaasahan na kami yung magkakamit ng grand prize sa festival na yun po dahil halos 250 films sa 50 na bansa ang sumali sa film festival na yun po. Ang tubig na nagpapalunod sa aking puso. Sa haba ng paglalakbay, sa lakbay ng paghahanap. Nasungkit din ng grupo ang People Choice Award para sa pelikulang Tadtad. Bali, 1 month yung hanggang matapos. Hanggang pre-prod, hanggang post-prod namin. 1 month. High school. Bali, first time namin for International Film Festival Contest. First time namin sumama. Bilang premyo, tumanggap ng certificate at 3,500 Canadian dollars ang grupo ni Elijah. Christine Flores para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Maraming salamat at muli, magandang gabi po sa ating lahat.